Amen. Let's all say up please. That Those are great songs. Amen. Amen. Napakaganda na napakinggan po natin awitin mula po sa choir. And I believe that uh, the specials also gave us, a, uh, prepared us, bread and prepared us for the preaching of God's Word. Amen. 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 Alam niyo po, napakaganda po nung inawit na yun ni uh, Sir Willie. And uh, wala lang ibang pangalan pa lang kung saan dapat tayo lahat ay uh, Uh, magpasalamat sa Panginoon at talagang uh, there's no other name that cared so much for us. It's just the name of Jesus. Amen! Amen! Amen. Kaya ngayong pong uh, umaga po na ito, I'm going to give you a message from the book of John. And just to give you a short background of the book of John, bago tayo pumunta sa text mga kapatid, is that the background of the book of John, the main purpose of the book of John, brethren, is, is to inspire faith in Jesus Christ as the son of God you see it is that's the main purpose to inspire faith in Jesus Christ as the son of God and also makikita rin po natin that among the the books in the Bible John is considered to be the most spiritual book in the Bible you see ay sana ito sa mga subjects sa New Testament uh, survey kaya sa BSS kaya bibigyan ko kayo ng uh, uh, sneak peek uh, You see, so uh, it's the most ritual book in the Bible. And makikita po natin that in the book of John, in the context of book of John, we will be able to see that the Lord gives a more complete revelation of Himself to mankind and also revelation of God other than the gospel books. Kasi apat po yan, Matthew, Mark, Luke, and John. And among the four gospels na meron po sa New Testament, among the four, yung book of John ang nakak uh, uh, makikita po natin kung saan uh, nire reveal ng Diyos ang kanyang uh, sarili sa tao. Ma uh, more complete revelation. And also makikita natin dito from chapters 1 to 12 of the book of John, makikita natin dito 'yung manifestation ng divinity ng Panginoong Kristo. Yes, see? And also the best part of this book is that In chapters 18 hanggang chapter 20, makikita naman po natin sa libro po na ito yung kanyang humiliation, his humiliation and triumph over death. Yan po yung maganda po na makikita natin at matutunan natin dito kung paano pinakita ng Diyos na walang kapangyarihan sa kanya at man hindi siya kayang tablahin ng kamatayan. Yes, kaya nga mga kapatid, if we would want to know more of the Lord Jesus Christ and grow of, in knowledge of him and his nature, one of the best books na magandang makita po natin ay itong book of John. Because sa buhay po natin ngayon, mga kapatid, huwag kayong mag-alala this part of the introduction sa buhay po natin, mga kapatid. Makikita po natin at ma, mas, nasusumbungan na po natin that we cannot expect ourselves To live excellently without knowing his excellency. In this life, in this world, we cannot expect ourselves to live excellently without knowing his excellency. You say, bakit mo? Because madalas naririnig na po natin sa pulpit po na ito that we have to remind ourselves and we always have to put it in our minds that our world is full of human inventions. This world is full of fancies of men based on their own philosophical views. Kaya nga mga kapatid, ito yung nagtutulak, sabi ko sa inyo before, ito yung nagtutulak sa atin to live outside the reality and accept the lies na ipinuproduce ng mundong ito. Kaya nga mga kapatid, 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 is a biblical proof mga kapatid. You see, it's a biblical proof na kung ano po yung nangyayari sa panahon po natin ngayon, yan po ay sa kadahilanan that it is being, the, the, people is being pushed to sin. It's because of the reason that they live outside the reality at motivated sila by lies of this world. Kaya nga mga kapatid, ang hindi lang the things that will just consistently manifest in this world without giving time on acknowledging God is the manifestation of works of the flesh. As mentioned in Galatians chapter 5, verse 19 to 21, I'm just giving you the scriptural references for that. Kaya nga mga kapatid, ano po yung makikita natin? That the assurance of life will never be guaranteed in this world for where we are living today, everything will soon pass away. Matthew chapter 24 verse 25, heaven and earth shall pass away. Maliwanag na sinasabi ng Biblia, kaya nga, wala pong assurance of life dito sa mundong ito. Kung dito ito lang tayo, magsiset ng ating priorities. You see that? Without considering the reality of dealing with the people's lives. Kaya nga may kita po natin, tinay niyo po, ano pong ebidensya? We are more people are prone to prioritize more on the physical things rather than spiritual, kaya na nabimiss na nila ang dealing sa buhay in reality. You see? Because they tend to, ano, may kita po natin na nakatuon tayo ng pansin doon sa mga bagay na lilipas. You see? Kung magbibigay tayo ng attention at mag-focus tayo sa mga bagay na lilipas, eh mga kapatid, hindi tayo magkakaroon ng kasiguraduhan. Bakit? Lilipas nga eh. Common sense ba? You see? Bakit tayo mag attention sa isang bagay na lilipas? If we want assurance, doon tayo mag-pay attention sa hindi lilipas. You see, that is very clear in the Bible. And it will come to the point of our lives, mga kapatid, na pag doon tayo ang pansin, we will never feel the satisfaction of living and soon ending up with a life na kung saan unsatisfied tayo and nagtatapos ng walang kapayapaan. You see, without peace, mga kapatid, it's just sad that even people can see these things happening but they still choose this path rather than a life with assurance. You see, yan po isang mga bagay mga kapatid na magandang makita po natin. Sabi ko nga po, wala tayong assurance sa mundo po na ito. Wala tayong assurance sa magkakaroon tayo ng excellent living without acknowledging his excellency. Kaya nga mga kapatid, this morning ang pag-uugsapan lang natin is the greatest assurance of life. Let me just remind each one of us. Na kung tayong assurance sa natin, there's only one greatest assurance of life. John chapter fourteen, verse number six. I'm going to give you an expository preaching this morning. We will just focus on the passages in this chapter, John chapter fourteen, verse number six. Are you there? Amen. Again, we're talking about the greatest assurance of life. Sabi ng Bible in John 14, 6, 14, verse 6, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Dakilan Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming pong salamat sa oras na ipinagkaloob niyo po sa amin. Salamat po, Panginoon, at patuloy niyo pong binibigyan ang bawat isa po sa amin, Panginoon, ng uh, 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 kalakasang bisikal para mapunta po sa inyong bahay, sa bahan. At ako po'y naniniwala, O oh Diyos, na lahat mo, ng, uh, bawat isa po sa amin na nandito ngayon sa loob ng simbahan po na ito, ay pinahintulutan niyo po at plano niyo po na makapakinig ng mensahe po na ito. Kaya O oh Diyos pangunahan po bawat isa po sa amin, Holy Spirit, O oh God. Please, You need to flow through one of us, O oh God. And give us the right attitude towards the service, towards the preaching. And also give us, Lord, Your wisdom, knowledge, understanding para unawain po namin ito not carnally, O oh God, not emotionally, but spiritually, O oh God. And inihiling ko rin po, Panginoon, as I pray to You, Uh, kahabod, and even today Panginoon, please use me i cannot do this without your god this is not my message this is your message we need this oh god please give us all oh god the understanding and lead us on this uh, part of our service oh god all the glory belongs to you in jesus name we pray amen please be seated now as i said a while ago the only, we are going to talk about the greatest assurance of life This passage has been very familiar to one of us. Napaka-familiar na po ng talata na John 14.6. But once again, we have to remind ourselves kung ano ba ang minsahing dinadala sa atin ng talata po na ito. People may strive to assure their life through their physical ability or even their financial stability. Napapansin po ba natin mga kapatid, na sa panahon po natin ngayon, diyan na natuon ang pansin, at diyan na ng focus, ng attention, ang mga tao ngayon. They want to increase their physical ability. They want to have that financial stability. Why? Because they thought that as long as good yung dalawang bagay mo na you will have the assurance that you will be able to live a life of excellency. But brethren, sabi ko nga, they even, para mas makasiguro pa, para may, makasiguro pa, meron pa tayong tinatawag na insurance. You see, meron pa tayong insurance para pagka na damage, sigurado tayo na may balik. You see, meron pa tayong tinatawag na life insurance mga kapatid. But let me remind you this morning, there is only one way of getting a much better and greater assurance of life and that is none other than to the Lord Jesus Christ. Kaya nga napakaganda lang inawit mo dito ni Sir Willie mga kapatid. Wala nang isa, wala nang pangalan sa mundong ito that cares so much for us other than the name of the Lord Jesus Christ. Kahit maanong sabihin natin mga kapatid, kahit sino magtao tao ang magpakita ng malasakit sa bawat isa po sa atin, wala nang tatalo sa malasakit na meron na Diyos para sa buhay po natin. Sabi ko nga sa inyo kanina mga kapatid, if we are going to focus on deep the, uh, the temporal things, there's no assurance. This physical body has no assurance. Hindi natin alam kung kailan do, kung hanggang kailan yung ating physical na pangangatawan. It's not about the age. Sabi nga natin sa simenteryo, makikita po natin iba-iba ang size ng mga nicho. Bakit? May nababatay na bata, may nababatay na binata, may nababatay na dalaga, may nababatay na matanda. You see? So in other words, there's no assurance. In this physical life, there's no assurance. So why pay attention to it? Yes. Walang masama na pagtuunan mo yung pansin and make it a healthy body. But if you pay more attention to it rather than the one who gave you the body, who created the body, then you have a problem. Mga kapatid, another thing sinabi ko sa inyo kanina, financial stability. We thought pagka kaya na natin sa kaya nga sabi ko sa inyo kanina, ito yung nakakaapekto sa reputasyon. Sa kaka-desire -kaka ng tao maging financially stable, lahat na ng mga to gain money, to get money, they don't care anymore kung ito ay sa maayos o malinis na mga Wala na silang pakialam, mga kapatid. All they thought is, kailangan ko yung pera para maging stable na ako dito, para magamit ko sa ganito, mabili ko yung ganito, and as long as nakukuha ko na yung gusto ko, I'm good! Remember the rich man? Ano sabi, ng, sabi po ng Panginoon Kristo? Thou fool! You see, thy soul shall be required of thee. You see? Kaya nga hindi niya na-enjoy na yung naipuntar niya. What I'm trying to simply tell you, brethren, this morning, kahit ano pa ang gawin natin pagsusumikap na sinabi ko sa inyo kanina umaga, mga kapatid, sa ating Sunday school time, pagka ang assurance natin ay nakabase sa mga temporal na bagay, there is no assurance on it. Let's define what's the word assurance. Dito natin mauunawan ang talata po na ito sa John 14.6. What do we mean by the word assurance? Full of confidence and trust. Second, it's freedom from doubt. And third, a certain expectation. Certain expectation. This is what people are looking for that we cannot get, brethren, if we will not acknowledge the Lord Jesus Christ in our life. You see, isa-isahin po natin yung ibig pong sabihin niyan. Let's start from the from uh, from the last the last definition na binigay ko po sa inyo. Anong sabi niya doon? Certain expectation. Tiyak na inaasahan. We're talking about certain expectation here. Yung tiyak na inaasahan. Mga kapatid, ilagay po natin sa isipan po natin that we as people, we have our limitations. Kahit po anong sabihin natin, we have our limitations and there will we, there's a point in our life that we cannot exceed. We cannot anymore exceed because tapos na eh. Hanggang doon na lang tayo. You see? Hanggang doon na lang. Hindi na ta tayo pwede mag-push through. Sa inyo mga young people, kahit masabihin nyo na kayo ay bata pa, in your age, may kalakasan pa kayo, pero tandaan nyo, merong hangganan yan. Mga kapatid, kung yung araw nga may hangganan eh. You see, kung yung araw nga natatapos eh, yung lakas mo pa, e eh, tinan nyo, bakit pag gabi natutulog ka? Kasi may hangganan yung lakas mo. If you go exceed beyond the point na sinabi na ng Panginoon, it's rest time, then ano na kakuha natin? Karamdaman. You see, may hangganan mga kapatid. Yes, kaya ko po sinasabi yan, we have our own limitations. And brethren, this is the thing that gives us much, much to worry about for we do not want to see, we do not want to see the futures of our life in misery. Ito po yung certain expectation. Kaya nga sabi ko, ang akala ng tao nandoon sa dalawa na yun, sa physical ability and financial stability, we thought yun know, ang makakapagbigay sa atin ng tiyak na maaasahan. You see, tandaan po natin, we, our expectation, yung inaasahan natin, mga kapatid, yung akala natin, magsisettle ka ngayon, magsisettle, kailangan maayos ko ito na mula January hanggang, hanggang bulag June, ay talagang inaasahan ko na ganito kailangan ko itong ganito at establish kong ganito kasi para pagdating ng June, inaasahan ko na sigurado pa rin na may aasahan ako na ayos yung buhay namin. Mga kapatid, in this life, wala kang tiyak na maaasahan. Hindi ka pwedeng magkaroon ng certain expectation that on this year, malaki na, boom na yung business ko. Inaasahan ko na pagdating sa taon na ito, talagang mayaman na kami. Pagdating sa taon na ito, talagang nakakaahon na kami sa kairaman. Pagdating sa buwan na ito, talagang okay na kami. Pagdating sa certain point na tayo, na panahon na ito, okay na kami. Mga kapatid, let me remind you this morning, wala kang certain expectation in this present world. Why? Because heaven and earth shall pass away. Alam nyo mga kapatid, we, we avoid, ayun tingnan nyo po, We avoid, there are times that we avoid expectations and we do all our best to reach that point of certainty that will give us the peace of mind. Yan ang mindset natin eh. You see? Gagawin ko na lahat dito para yung pag, para hindi na ako mag-expect. Uh, ano ba to? Uh, ano mangyayari sa akin to? No, kailangan siguraduhin ko na okay na ako doon. You see? Para ano? Para makuha natin yung peace of mind. But brethren, we will never be able to get that unless you acknowledge the Lord Jesus Christ. You want certain expectation in John chapter 14, verse 1 and 2. Tinan niyo po mga kapatid, ang sabi ng Biblia. This, in this passage mga kapatid, before I read this, this will give us a certain expectation that will leave troubleness In heart that we leave our troubleless in heart for the lord jesus christ assures himself of a future ng buhay po natin. Ano sabi ng biblia? let not your heart be what come on read it with me let not your heart be what it is the lord jesus christ who's telling us let not your heart be troubled sabi ng biblia if ye believe in god believe also in me you see Jesus Christ Himself will take away the troubles of our heart if we will just recognize His position in our life. You want great assurance in this life? You can never get it if you have troubleness in your heart. So, that if you want the greatest assurance in life, dapat walang troubleness. Walang, ka, walang sa puso mo. Ano sabi ng Biblia. How will you be able to do that? Believe in God. Let not your heart be troubled. Bakit niya sinabi yan? In verse number 2, yan ang kasiguradong, yan ang tiyak na inaasahan. Anong sabi ng Biblia? In my Father's house are what? If it were not so, sabi ng Biblia, I would have told you, I go to prepare a place for you. You see, makikita natin dito mga kapatid, sa talata po na ito. Napakaganda sa talata na ito na pinapakita ng Panginoon Iso Kristo. Ito ang talagang tiyak mong iaasahan. Ito ang tiyak mong aasahan para sa mga bisita po namin. That's the main reason why we are bringing you to this church, not for the religious purposes, para magkaroon kayo ng tiyak na maaasahan na later on, pag tayo po ay natapos sa buhay na nandito sa lupang ito, may sigurado tayo pupuntahan sa langit nakasama natin ang Panginoong Isokristo. Salvation is a certain expectation. Tiyak na inaasahan natin yan. Na balang araw uuwi tayo sa Panginoon. Let me read you another passage. Napakaganda po dito. Bakit ko sinabing it is a greatest assurance. It is a great certain expectation mga kapatid. Verse number 3. And if I go and prepare a place for you, I will what? And what? Receive you unto myself. Ito na ang statement that where I am, there ye may be what? Also. Yan ang kasiguraduhan. Yan ang tiyak mong pwedeng asahan. Na nagsasabi mismo ang Panginoong Isokristo, kaya ako umalis dahil prepare ko ang iyong dapat napupuntahan. Tiyak na didiraan na kung nasaan ako ay nandudun ka rin. Mga kapatid, mas masayang mamuhay sa mundo na ito na alam mo yung siguradong dulo mo. Kahit na anong gawin nating pagsusubsob sa trabaho, kahit na anong gawin nating pagpapatalas ng ating talino, kung hindi mo naman alam kung ang, ang dulo ng buhay mo, tandaan natin mga kapatid, wala ka pa rin asuran sa buhay na to. It's only to the Lord Jesus Christ that you will have a certain expectation because sinabi niya mismo sa sarili natin at sinabi niya sa atin na where I am, there ye may be what? Also. That certain expectation. Anong, anong itatapat natin dyan? Anong, anong pwede nating itapat dyan? Wala na. Tapos na. Wala na, finish na. You see? Anong ibig ko sabihin mga kapatid? Ano pang itatapat mo? that where I am, there ye may be also. Ang tindi ito mga kapatid. Maramang madalas na natin, sabi ko nga, matagal na tayong kristyano, maaring alam natin ang talatang, pasikot-sikot ng talatang ito. mataunawaan ba natin kung anong dinadala sa atin ang mensahe ng talatang ito? If we know that sinabi ng Panginoon, so where I am, there ye may be also. Alam na natin na sigurado yung ating dulo, mga kapatid, kailangan natin siya sa atin at ilagay sa ating mga isipan. At lagay ang tanong-katanungan. Kung sigurado ako sa dulo, nasan ako ngayon? Kung sigurado ang dulo ko sa Panginoon, nasan ako ngayon? Anong katayuan mo ngayon? Bakit hindi natin kayang pagkatiwalaan ng Diyos? Ang tao ngayon, hindi kayang pagkatiwalaan ng Diyos, bagamat ang Diyos kayang ibigay sa atin ang magandang dulo ng ating buhay. Nakakalungkot mga kapatid, kaya ako po pinapaalala at dinadala sa mensahe ng mensahe na ito para muling makita po natin ang ating katayuan sa umaga po na ito. Gaano tayo nagtitiwala sa Diyos? Kamusta ang pagtitiwala natin sa Diyos? Alam na natin certain ang expectation sa Panginoon. Well, then how do we trust God? Sabi mo ng Biblia, where I am, there ye may be also. We may be passive on our salvation today, but we are forgetting that it is what the Lord did for us that gives us the greatest certain expectation. Naalala niyo po, na, bakit nasa Panginoon Yesu so ang certain expectation? Nasa Kanya ang eternal life. You see? Maliwanag yung sinasabi ng Biblia, mga kapatid. Maliwanag na nasa Kanya. Kaya nga, sigurado ka na eh. Ito yung tiyak na maaasahan mo. Tiyak na inaasahan mo. Anong tiyak na inaasahan? Pag may nagtanong sa atin, ano isa, anong isa sa buhay, isa sa bagay ng buhay mo? O anong meron sa buhay mo na tiyak mong inaasahan? May uuwian ako langit. May uuwian akong Diyos. Na makakasama ko ang Diyos. Rera sumagot sa ganyan. Bakit sa mundong ito? Ang, naka, ang, ang, attention nila ay nasa mga bagay. Pag tinanong mo, anong tiyak mong inaasahan? Eh, actually, hindi pa tiyak. Bakit? Eh, wala ka naman talagang kasiguraduhan dito eh. Kahit ba anong gawin mong preparation for 10 years, ready ka na, tandaan mo yung susunod na taon, eh, hindi mo alam. Sabi ko nga po sa inyo, bagamat naghanda tayo sa buong araw po na ito, pero hindi natin alam kung mamayang hapon, abuhay pa tayo. Sabi, sabi nung iba, uy, sir, huwag ka naman ganyan hindi nyo kailangang katakutan yan kung sigurado ang dulo mo. Yeah. Hindi tayo naniniwala sa pamahay because that's reality. Sabi ko nga po sa inyo eh, pinapamuhay na ng tao ngayon sa kasinong, sa kasinungalingan. Imbis na harapin yung katotohanan na hindi mo alam. After this service, hindi natin alam kung buhay tayo. Yeah. Hindi nga natin alam kung buhay tayo paglabas ng pintuan na to eh. That's reality because only Him that can give us certain expectations. Know what will happen in the next second, in the next minute, in the next hour, in the next day, week, month, and years of our life. Yeah. Eh, saan mo pagkakatiwala ang assurance mo? Huwag sa tao. Huwag sa trabaho mo. Huwag sa pera mo. Huwag sa kung kani-kaninong tao. Doon ka, ang greatest assurance natin nasa Diyos lang. Kaya doon tayo magtiwala. Second meaning ng greatest assurance. Ng the word assurance. Certain expectation. Simula ako sa dulo. Next, freedom from doubt. Kalayaan sa pagdududa. You see? Kalayaan sa pagdududa. This is a matter that people are having a hard time to get out of in life. For we do not know anymore whom we can trust. That's the reality. Hindi na natin alam kung sino yung ating pweding pagkatiwalaan. You see, doubt kills relationship. You believe that, Amen? Doubt kills relationship. It kills the connection between people. As it is a result of experiencing the lies in this life. Bakit nagkaroon ng pagdududa? Kasi punong-puno tayo ng kasinungalingan. Namumuhay tayo, napapaligiran tayo ng kasinungalingan. Nang mundong ito, daladala -dala ng kasalanan. Kaya nga mga kapatid, ang tao in desperate need of the truth in life. We as people, we are in desperate need. Ang tao ay talagang naghahanap na ng katotohanan. You see, hinahanap nila yung katotohanan ng buhay. Bakit? puro na pagdududa ang tao ngayon. Naalala ko, sabi nga, hindi mo na, hindi mo na alam, tanda mo, hindi mo alam ko yung kasama mo ay kaaway mo, kakampi. Sabi ni Lolo Pugs. You see? Na kaya ko sinasabi yan, because ang tao punong-puno na ng pagdududa. Well, if we want freedom from doubt, let's drop down to verse number 16. Sabi ng Biblia, this is very clear. This is the clear passage that the Lord Himself assures us that we can live in freedom of doubt because we only have to acknowledge the Lord Jesus Christ as the what? Jesus saith unto him, I am the way, the truth. Maliwanag yung sinasabi ng Biblia. In this passage, makikita natin that He is the truth. You want to live a life free from doubt, acknowledge the truth. I'm not talking about the small T. I'm talking about the capital T. I'm talking about the truth himself. And that's no other than the Lord Jesus Christ. Siya na mismo nagsabi, I am the way, the truth. Ako ang katotohanan. Kaya nga, pag hindi natin prioritize ang Diyos sa buhay natin, hindi natin talaga maiiwasan na matakot kabaan sa ating kapaligiran dahil tayo ay mapupuno ng pagdududa. Bakit? Wala sa atin ang katotohanan. Kaya ako sinasabi ito, mga kapatid, we have to acknowledge the truth. Young people, you have to acknowledge the truth. Fathers, mothers, we have to acknowledge the truth because the truth is only ones that can give us a freedom from doubt. Mga kapatid, in the book of Psalms 119 verse 160, sabi ng Biblia, the word is true from the beginning. Akalain nyo, totoo na siya sa pasimula pa lang. Eh kailan lang naman tayo nag-exist? Minsan na pagdududahan pa natin pati ang Diyos. Minsan pati ang Diyos, ano nakakalungkot sa tao ngayon mga kapatid na dapat bantayan natin sa ating mga sarili. That even God Himself pinagdududahan na. Kaya nga may gantang natutulog ba ang Diyos? Minsan sarap sagutin eh, pakailan mo. You see, naririnig pa kaya ng Diyos naririnig niya pa kaya yung panalangin ko nakikita pa kaya ng Diyos yung pangangailangan ko meron ka ng pagdududa again He is an immutable God He is the omniscient omnipotent omnipresent God and then pagdududahan mo you have to accept that He is the truth you want to know the truth of your life the true condition of your life go to the truth kaya minsan hindi natin makita yung katotohanan na nangyayari sa buhay natin, mga kapatid. It's because this word right here is being neglected. Nananeglect na natin sa buhay natin na hindi na natin nailalagay sa isipan natin that this is the word of truth. This contains the truth. Kaya pag binitawan natin ito, anong aasahan natin? Lies. Pag binitawan mo to, anong aasahan mo? Kasinungalingan. Yung pagpapaniwala ng Diablo sa sarili natin na, okay ako, faithful ako. Check mo dito. Check mo dito. Malalaman mo yung katotohanan dito kung faithful ka. Punta nga sa Malakay. Yung pagpapaniwala na, sa, matagal na akong kristyano, alam ko na yung mga bagay na yan. Yes, yes, yes. Kilala mo na He is the truth. Okay, punta tayo sa Biblia. Anong sabi ng Bible? The backslider in heart. So, ibig sabihin, kahit di ka umalis sa auditorium na ito, pwede ka maging backslider. Kahit na hindi natin pwedeng ipagmalaki yung tagal natin sa simbahan, mga kapatid. Sabi ko nga po sa inyo, anong panlasa meron tayo sa salita ng Diyos? Anong panlasa? Ito isa sa mga bagay na ma-check natin sa sarili natin. Only the truth of God's Word will expose the reality of our life. Gusto natin makilala yung sarili natin. Huwag kang mag-post-post sa social media na finding myself. What? ano kasi ni mo? Magbabakasyon sa pagkalayo. Pupunta ba pa sa mga sikat na mga venue ng mga bundok? Ano Sa, Sagada ba yun? Mga picture-picture pa doon. Magsiselfie. Akala mo scripted yung ginagawa mo. Kasi nung gagawa ka ng story, gagawa ka sa my story, mag-post, finding myself. Nag-selfie -nag ka pa. You see, akalain mo, hahanapin mo yung sarili mo by your own script. Mahirap yan mga kapatid. Humarap ka sa salamin, makikita mo sarili mo. <laughs> Tama yun. Basic. Hindi ko, kailangan kong hanapin sarili ko. Humarap ka sa salamin. You see? Napaka-importante, mga kapatid. Only the truth. Only the truth. Only the truth will give you freedom from doubt. Gusto niyo na mamuhay na walang pagdududa? Acknowledge the truth. Sabi ng Biblia, I am the truth. Ako ang katotohanan. Huwag mong paniwalaan kung sino sabi sa iyo na mabuti kang tao. Ako ang magsasabi kung mabuti ka. Alam niyo ba na panahon po natin ngayon, ang tao nagahanap ng commendation from other people? Uhaw na, uhaw na masabihin, Uy, ang galing mo. Uy, alam mo, na pa napakatalino mo talaga, no? Pampira, napakatalinong tao niyan. Nag-aral yan sa Harvard uh, University of TESDA. Invento lang yun. You see, napakatalino talaga itong test danya na to. You see, eh, kaya ko po sinasabi sa yan. because ang tao uaw na uaw. Uaw na uaw sa recognition. Pero pag pumunta ka, pumunta ka kay the truth. Ha? Hindi kay our truth. Kay the truth. Pag pumunta ka kay the truth, ano may, ang sasabihin sa'yo? The wisdom of this world is just foolishness of God. Akala hai, mo, yung tantaas ng talino ng mundo, kamangmangan lang sa Diyos. Tapos magmamalaki tayo na, alam mo, ako talaga yung nakakaalam sa ganyan. Eh. Alam mo, kaya ko kasing ano yan eh. Ganito kasi yan. Ganito kasi ang buhay. Punta ka dito kay truth. Punta ka sa katotohanan. Malalaman mo na yung akala mong alam mo, wala ka palang alam. Kaya sa Diyos, mga kapatid, hindi tayo pwede magtali-talinuhan. Hindi tayo pwede magtali-talinuhan sa Diyos. Hindi tayo pwede maggaling-galingan. Siyang nakakaalam ng totoo nating kalagayan. You want to live a freedom from doubt? Acknowledge the truth. Even the Lord Jesus Christ Himself, ipinalalangin in John 17:17. 17, maliwanag yung panalangin niya po dito. Sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Even the Lord Jesus, Jesus Christ acknowledged the word of truth. Tapos tayo mga kapatid, kaya nga huwag tayo magtaka kung tayo punong-puno ng pagdududa. Ang kailangan natin siya sa atin, yung truth ba ay nasa sa atin? Minsan, kaya natin, kaya, kaya natin, it's all about salvation. Mga kapatid, salvation is the foundation. In this passage, makikita natin, maliwanag dito, kaya natin pag-usapan dito ang kaligtasan, mga kapatid. But this time, I use it to apply to us in general. Because minsan nakala natin, ang pinag-uusapan lang na katutuanan dito, katotohanan ng kaligtasan sa langit, sa kabera ng kasalanan. Pero after salvation, wala na. We just acknowledge the truth in salvation, but after salvation, wala na si Lord. Kaya nga, kaya lang ng tao tanggapin si Jesus Christ bilang tagapagligtas, pero hindi bilang Panginoon. Saan po pwede ba Because if you accepted the Lord Jesus Christ, as you have to accept the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior. You see, kaya nga kung tinanggap mo siya bilang Panginoon, eh siya dapat nasusunod. Ngayon, punta tayo sa katotohanan. Siya ba ang nasusunod? freedom from doubt. The last, sabi ng Biblia, o sa definition natin ng word na assurance, is full or full of confidence and trust. Puno ng kumpiyansa at pagtitiwala. This is something that we really needed sa pagpapatuloy natin sa buhay po natin bilang isang kristyano. Dahil alam niyo po mga kapatid, ito ang makikita po natin sa Kristyanismo ngayon. Ano po yun? That we, the true, true Christians, cannot walk boldly of their faith. At ang nakakalungkot, yung mga nasa maling pananampalataya, pala sila pa ang nakakapag, nakakalakad, much bolder with their lives. You see, the only problem is that we always go with our ways. Kaya nga sabi ko po sa inyo kanina, when it comes to our Christian lives, we cannot deny the truth for it speaks ng ating pong testimony pagdating sa buhay natin. Yung buhay po natin na magsasabi at magpapatotoo kung tayo po ay namumuhay boldly on our faith. Tingnan niyo po mga kapatid, check natin yung sarili natin. Young people, how do you live the Christian life? How do you walk your Christian life? How bold are you are with your faith? How confident are you with your faith? Yan ang magandang siya sa atin po natin, sarili natin, mapa-adults, mapa-young people, gaano tayo ka-confident sa ating pananampalataya? Gaano ka-confident sa iyong pinaniniwala ang Biblia? Gaano ka ka-confident sa pinapamuhay mong kristyanong pamumuhay? You see, full of confidence or faith, that's assurance. Mga kapatid, tinan niyo po, Maliwanag na sinasahin po dito sa passage na babasahin po natin. Sa simula pa lang. Paano tayo magkakaroon ng confidence? If we want to live a life full of confidence and trust, sabi ng Biblia, John 14, 6 again, I am the way. The word way there, mga kapatid, it means progress. Alright? The word way there, it means progress. He is the mode, He is the means of our way. And it is very important for us to give the confidence on Him because He is the mode, He is the means ng buhay kristyano po natin. Kaya minsan wala tayong confident ay pamuhay na ito ako bilang isang kristyano. Regarding our Baptist faith, sino pa nakakapag, nagiging, nakakapamuhay sa atin na ah, uh, ako alam mo, biyaya ng Panginoon na ako ay nasa tamang pananampalatay. Sino ba nakakapamuhay po sa atin, mga kapatid? At nakikita ng mga tao sa atin through our testimony that you are bold with your faith. Paano pag kayo kayo lang? Madali lang natin sabihin pag nandito tayo lahat. Paano pag kayo lang sa trabaho nyo? Paano pag kayo lang sa trabaho nyo? Nakikita kaya na may dala kayong Bible? Basic lang. Basic, sabi nga kaniya, basic lang tayo. Sa eskwelahan nyo, young people, nakikitaan kaya kayo may Bible? Nakikitaan kaya kayong nananalangin? Nakikitaan kaya tayo na, tumut, na nakasubaybay sa programa ng simbahan natin? Nakikitaan kaya tayo ng desire na madala natin sila sa simbahan? How bold are you Are you confident with your faith? Are you confident with your Christian life? Madalay na sabihin na, Kristiyano ako. But the question is, are you confident to live that life? Because if you are confident, ay eh dapat marami ng taong nakakasaksi at nakakawitness ng kaibahan ng Kristiyano mong pamumuhay. Sabi ko nga po sa inyo, maliwanag yung sinasabi ng Biblia, I am the way. You want confidence in life? You want, you, you want confidence and trust in life? Go to the way. He is the way of this life. He is the only mode of this life. He's the only means of this life. Ano pa kailangan na kailangan natin? Just tayo sa Diyos. Ano sabi ng Biblia sa book of Matthew? The Father knoweth that ye have need of these things. Ano yun? The basic needs. Pero mga kapatid, tinan niyo po nangyayari. Kaya nawawalan tayo ng confidence namumuhay tayo out of confidence in this Christian life because we do not anymore recognize the way. Mga kapatid, yung mga binabanggit ko pong talata sa inyo, dinify natin, kinuha natin yung puntos po natin sa salitang assurance. Because the greatest assurance of life should always be entrusted not in the hands of anyone who doesn't understand what life is all about. Ba't may pagkakatiwala sa tao? Eh, hindi nga natin kayang unawain ang sarili natin buhay. Bakit na hindi? Paano mo masasabi, hindi mo unawaan? Eh, hindi mo alam yung dulo mo eh. Sino lang ang pwede natin pagkatiwalaan na magsasabi sa atin kung anong dulo meron tayo? Diyos. Diyos. Why? Because He is the way. He is the truth. And brethren, may kita po natin, <coughs> may kita po natin mga kapatid, that it is not to someone Who doesn't recognize the giver of life na pwede natin pagkuhanan ng assurance. It is not to our earthly possession that controls the life. Brethren, if we want the greatest assurance of life, we will only have it if we will acquire. We will be able to acquire it if we will acknowledge the life. If we will recognize the life, if we will live the life. Sino yun? Sabi ng Biblia, I am the way. I am the truth. And the last thing sinabi niya dito, I am the life. You want assurance in life? Recognize the life. If you want, if you want to have the confidence in this life, live the life. Amen. Alam niyo minsan sabi ko nga sa inyo, isiya sa atin natin sarili natin. Ipinapamuhay ba natin ang pamamaraan ng Panginoong Kristo? Simple lang mga kapatid, walang malalim po sa pinag-uusapan po natin. Maliwanag po sa sinasabi po dito. If you want the greatest assurance in life, then acknowledge the life, recognize the life, and live the life. Because sabi ng Biblia, I am the way, I am the truth, and I am the life. Mga kapatid, bothered ka ba sa pamumuhay mo ngayon? I'm done. Tapos na tayo. But the question is, Are you living your Christian life bothered? sa buhay full of doubts? Hindi -huh. mo na alam kung How confident are you with your Christian life? Uh -huh. Brother, if we will just acknowledge the Lord Jesus Christ truly and wholly, then we can be sure to have the greatest assurance of life. Because there's nothing to worry on enjoying living confidently if we have the Lord Jesus Christ. Sabi nga, Diyos lang sapat na. Ang tanong, namumuhay ka bang sapat na? Kung marami ka bang hinahanap sa buhay, siya sa atin natin na maigi sarili natin, nasaan si Kristo? Nasaan ang Diyos sa bahagi ng buhay natin? Ba't ang dami pa nating hinahanap? Ba't wala tayong kakontentuhan? Nasaan ang Diyos sa bahagi ng buhay natin? Very familiar passage. But the message should always remind us that there's only one name that we can have the greatest assurance in life. And that is the Lord Jesus Christ. I am the way, the truth, and the life. My question is, Do you recognize the life? Amen. Do you acknowledge the life? And the last thing is, na ba natin ang Panginoon Isong Kristo? Tayong dalawa lang ng Diyos ang nakakaalam niyan sa umaga na ito. Kaya yes, nga mga kapatid, tayo nakakaalam. Sabi ko sa inyo kanina, we have to be honest with God. Kailangan nating maging honest sa Diyos para makita natin mga kapatid ang totoong kalagayan natin sa mga oras po na ito. Takilan Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat po o Diyos sa oras na ipinagkaloob niyo po sa amin. Salamat po Panginoon at patuloy niyong pinakita po sa amin Panginoon ang kadakilaan po na inyo pong salita. Salamat at muli na naman po kayo nagpakilala sa bawat isa po sa amin. Salamat po o Diyos at patuloy niyong ipinapakita po sa amin Panginoon ang aming totoong kalagayan. Nawa Panginoon sa mensahe po na ito ay patuloy niyong pangunahan ang inyo pong mga anak bawat isa po sa aming Panginoon, pangunahan niyo po kami na kami po ay maging totoo sa aming mga sarili at mamuhay po kami na ayon sa inyong pamamaraan. Help us to recognize you, to acknowledge you, and to live you, O God. All the glory belongs to you, o God. In Jesus' name I pray. Amen. While the Holy Spirit speak into your hearts that message, let's make business with God. Nagilang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa oras na ipinagkalog niyo po sa amin. Inyo po nakikita, niyo po mga anak, di na ipag-usap po sa inyo sa mga oras po na ito. Dinggin niyo po nawa, Panginoon ang aming panalangin. O Diyos, na mapatuloy niyo po ang tulungan ang bawat sa po sa amin na siya ang aming mga sarili. If we do still acknowledge you seriously in our life, O God. Salamat po, Panginoon, muli, pinaalala niyo po sa amin na ang tanging kasiguraduhan lamang sa buhay po na ito ay nasa inyong mga kamay. Muli o oh Diyos, maraming maraming salamat sa pagkaloob niyo po sa amin na mensahe po na ito. Ibinabalik po namin ang lahat ng papurit, pasalamat sa inyo sapagat kayo lamang po ang karapat dapat na tumanggap nito. Ito po aming dalangin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.